Inaasahan ngayong buwan ng Hunyo ang pagbabakuna ng mas malaking bilang ng populasyon na nasa A4 Priority Eligible Group o ang mga tinatawag na economic frontliners. Hindi lamang ang gobyerno ang may commitment na bakunahan ng mga manggagawa, kundi pati ang mga pribadong kumpanya, pasok sa tripartite agreement ng gobyerno. Kaugnay nito, gagawing mega vaccination site para sa private sector ang Passenger Terminal 1 ng Clark International Airport. Magkakaroon ng phase 1, meaning which is half yung domestic area, gagawin siyang vaccination center habang lumilipat kami dun sa bagong terminal. Ayon kay Terry Flores, head ng Corporate Communication ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation, sa unang linggo ng July ang inaasahang inauguration ng bagong Terminal 2 ng CRK. Ito rin ang target na vaccination rollout ng mga partner ng LIPAD sa pribadong sektor. Pagkatapos na malipat na kami fully doon sa bagong terminal, then the whole Terminal 1 will be converted into a mega vaccination center. Ayon kay Flores, ongoing pa ang kanilang koordinasyon kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo upang kumuha ng permit. Tumanggi munang idetalye ng LIPAD kung magkano nilang iparerenta sa mga pribadong kumpanya ang Terminal 1 ng paliparan para gawing vaccination site. Sa pagkakataong ito, inamin naman sa CLTV News ni Clark International Airport Corporation o CIAC President and CEO Retired General Aaron Aquino na inisyal pa lamang ang naging preparasyon dito. Pero nilinaw niya na ang pagtatalaga ng mega vaccination site sa pasilidad ng CRK ay hindi makakaapekto sa flight operations ng CRK. Hindi siya napag-uusap nga, yung Terminal 2 will be inaugurated sometime July. So, nagbigay sila ng tentative date that will be July 11. So, once na-open na yan, diyan na siguro gagawin yung focus ng ating mga flights, both domestic at saka international. Pero again, yan dyan sa old terminal, sa Terminal 1, most likely gagamitin pa rin kasi hindi naman totally i-close down yan eh. So, partly i-open yan for the facility para sa vaccination sites. Sinabi ni Aquino na bukod sa magiging mega vaccination site ang Terminal 1 ng CRK, ay magtatalaga rin umano ang LIPAD ng cool storage facilities. Iyon ay upang maging vaccine hub din ito ng mga ini-import na bakuna sa bansa. Ngunit hindi naman pamilyar si CIAC President Aaron Aquino kung ito ba'y ibibigay ng LIPAD sa gobyerno ng libre. Maglalagay siya ng malalaking freezer dyan sa loob, kung saan dyan i-pack yung mga vaccines na pwedeng ibigay sa atin. Hindi ko lang alam kung libre yan, Paolo, o hindi. Pero yan ang magiging major hub ng vaccination sites dito sa Region 2. Sinabi ni Aquino na ang hakbang na ito ay ang pagsusumikap na rin ng aviation industry na makapagbigay ambag sa muling pagbangon ng ekonomiya. Dahil kung tutuusin, ang hagupit ng pandemya, nagpalugi raw sa paliparan. Previously, dito sa Clark, more or less nasa 300 flights every week. But now, it's nasa 10 na lang yata, Paolo, ang flights every week. So kung makikita mo ang pagbagsak talaga ng industry ng aviation, no? Paolo G. Santos, CLTV News.